Ang pag-uusapan natin ngayon mga idol ay tungkol dito sa puso na malakas ang labas. Ngunit bakit kapag kinabitan natin ng makina o kaya electric motor pump ay makina ang labas o kaya totaling wala nang mahigop at may labas na tubig. Yan po ang ating uh, ipapaliwanag bilang isang kontraktor na nag-install ng mga ganitong mga puso at saka mga deep well pump at pampatubig sa ating mga palayan wala pong paikis-ikis direct to the point po tayo para hindi po tayo abutin ng isang oras sa ating pagbablog na tutorial na ito para maintindihan nyo agad at hindi kung ano-ano ang pupuntuhan ng ating usapan itong jetmatic pump kaya marumi ang linalabas kasi ito po yung unang eh, inupload natin na video na katatapos lang itong madrilingan kaya kaya install pa lang kaya marumi ang linalabas Kitang-kita naman niyo mga idol, ang lakas ng lalabas ng ating jetmatic pump. Ayan, kasi po nga, gaya ng sinabi ko sa una kong video nito, nung in-upload ko, ay 8 meters ang water level nito. Ayan, kaya-kayang-kaya, kasi ang kaya ng jetmatic pump na lagi kong inuulit na pinagsasabi sa inyo, ay, nako, nakukulitan na po yung mga iba, kaya lang. Sasabihin ko pa rin para sa mga ibang naligaw lang dito ngayon nasa video na to. Ang kaya pong higupin kasi ng jetmatic pump, ang minimum niya ay 9 meters. Kaya malakas ang linalabas nitong tubig kasi nga 8 meters yung water level. Yan. Dahil sa nakita nila at nasaksiyan nilang malakas na tubig ang linalabas ng ating ikinabit na jetmatic pump ay ang suggest nila ay kabit ko daw itong portable pump nila na makina para makina na daw ang iigaw pero ang sabi ko ay hindi po kaya pero ang sabi nila na alangan naman na mas malakas daw itong mano-manong pump kesa naman sa makina. Ang sabi ko talagang mas malakas itong mano-manong pump kasi meron lahat po ng pump ay merong mga minimum na kayang higupin. Pero para maniwan lang sila sa aking pinagsasabi ay subukan nilang ikabit para tignan nila kung meron may labas na tubig o wala. Pero sinubukan nila pero talagang uh, napatunayan nila na walang mahigup na tubig kapag kinabit ang makina. Yung mga naga uh, madaming nagtatanong sa comment section sa mga una kong in-upload na mga video tungkol dito sa mga pag at saka pag install na mga poso na bakit daw malakas yung linalabas ng kanilang poso pero kapag kabitan ng electric pump o kaya di makinang pump ay walang may labas. Ito po, ito na po ang kasagutan ng iyong katanungan. Dito nyo po ah... Uh, dito na ito na po yung kasagutan ha. Ah. Itong jetmatic pump na malakas ang linalabas itong dreneling namin ana ah, itong kinabit namin. Ito po ang gagawin nating example para lang maintindihan niyo Kasi nga ito ay 8 meters ang water level. Ang sabi ko ay hindi po kaya ng ganitong portable pump o ganitong mga pump o itong mga pump, tignan niyo at ito, iling mga electric pump na ganito hindi niya po kayang higupin pero merong nagsuggest na itesting lang daw para tignan, tignan kung merong may higup pero hindi ko na po yun ginawa kasi nga, trabaho ko na to, alam ko na hindi hindi na makakahigop kapag ganung 8 meters ang water level. Pero pinagbigyan ko sila para mapnek sila ako ng titagalaw ay lukanaw. Mapnek sila para makita nila, para mapatunayan nila na uh, totoo o tama ang aking sinasabi. Kaya ikinabit nila ito. Ha? Toto yan. Kinabit. Pero wala pong mahigop. Kaya ayan, tinanggal ulit. Ayan. Bali yan. pa. Hmm. Ang remedyo po mga idol ay op oh, bagi ko po ipaliwanag ay at sasabihin ay pwedeng i-skip muna yung mga dati nang uh, nanonood sa pagpapaliwanag kung bakit uh, ito ay binababa para hindi sila makulitan. Ito po ay pagpapali- ipapaliwanag ko lang para may intindihan yung mga baguhang uh, pumunta dito kasi pareho lang din sa nauna kong in-upload, ha. Uh, Uulitin ko lang dito. Hmm. Kaya na kailangan pong ibaba itong mga pump, itong tulad nito, itong portable pump, yung mga ibang pump kailangan pong ibaba. Ano, magkukay tulad ng mga ganito. Ibababa po kasi po ang purpose ay para lumapit yung pump doon sa water level. Kasi nga ang uh, minimum lang na kaya ng mga ganitong pump ay 6 meters na distansya. 6 meters na distansya mula dito sa pump hanggang doon sa water table sa baba o tinatawag na water uh, level Ayan, kapag lumampas na po yung 6 uh, uh, meters na water level magiging 7 o 8 ay mahina na po ang ilalabas na tubig o kaya totally na wala na pong mahigop na tubig gaya nito yung ginawa nila kaya walang linabas yun lamang po ang uh, remedyo ibababa po lang po mm. gaya nito ah Ganito ang purpose nito, ito, ito, itong uh, deep fuel pump na pangpatubig ng palayan na ito. Ayan. Nandito yung makina sa taas, yung pump nandun sa baba. Ayan. Nilagyan lang ng mahabang pump bulb. Mm. Para makahinga, andito yung makina. Para makahinga yung makina, para hindi na sa baba. Uh, pwede rin ipunta sa baba kung mala, malakyan itong butas. Mm. Pero yung dipindi sa diskarte ng mayari. Hmm nandito na ang pinili, nandito na yung makina sa taas, nagyan na lang nang mahabang pump uh, pambal mm. yun po ang purpose mm. pero itong linagay nilang uh, portable pump, ay syempre pwedeng idirektang ipunta na dun sa baba mm. ang importante para lang makahigop ng tubig kasi nga lumapit na yung kwan eh, pump doon sa water level. Huwag na po kasi kayong magtanong-tanong sa mga nagkukunwaring, nagmamagaling kasi mahihilo lang po kasi kayo. Ang uh, ito po ang pinakamashortcut para maintindihan ninyo bago kayo bibili ng pump ay basahin nyo muna yung uh, manual niya kasi po nakalagay po doon sa manual nakasulat pala sa manual niya ang kaya lang na higupin ng pump na bibilhin ninyo. Andon ang yung mga kaya tulad ng mga submersible pang malalalim na water level kaya niyang higupin kasi nga yung uh, submersible nakasawsaw na doon sa baba yung uh, pump niya. Kaya kaya niya yung 200 feet kalalim. Hmm. Yan, para sa mga nagtatanong na bakit yung binili kong pump, eh, hindi, wala pong mahigop na tubig. Oh. Yun po ang sinasabi ko. I-check nyo po muna yung water level. Kung halimbawa, ganitong pump, ah, halimbawa lang, ah, ganitong pump yung ilalagay niyo eh, yung water level naman niya ay 9 meters o 10 meters, ay talagang hindi niya kaya yung mga ganitong pump. yon mm, yun. Mm. Pasensya na ulit, mga idol, kung meron man akong uh, paulit-ulit na pinagsasabi dito at paulit-ulit na pagpapaliwanag, yun po kung minsan ay hindi ko po yun napapansin kapag uh, nag edit ako. Dapat po yun, yung nauulit kong sinasabi ay dapat po sana ikakat ko po yun. Pero uh, mahirap po kasi kung minsan ang mag edit uh, Kapag nag edit po ako ay inaabot po ng apat na oras para lang po sa ganitong mga tutorial para makatulong sa inyo at tulungan nyo rin kami. Direct to the point po kasi tayo. Uh, kalukuan po yung vlogger uh, na nagsasalita na gusto ko lang makatulong maniwala ka dun. de kung lahat yung nanonood e, nag skip ng mga ads wala siyang mapapala, imposible maniwala ka, hindi na yun magsasayang ng oras para lang gagawa pa ng video na tutorial na in-upload ganon, kalukuan, direct to the point po kasi tayo yung mga merong gustong uh, itanong, i-comment nyo lang dyan sa baba at yung mga hindi nakaintindi sa aking pagpapaliwanag dahil marami akong wrong grammar na pagsasalita uh, ng Tagalog kasi po hindi po kasi ako Tagalog. Pinipilit ko lang magsalita ng Tagalog para lang maintindihan yung mga hindi nakakaintindi ng salitang Igorot at Ilocano. Pero ito lang ang babala ko dito ah. Yung mga gusto lang matuto at uh, makakuha ng magandang idea sa uh, pagmamagitan ng pagdrilling ng ang uh, mga welcome dito. Hindi po welcome dito yung mga hindi nanonood basta lang nag-comment ng out of topic at saka nang gugulo. Hindi po welcome dito ang mga yon. Kahit anong vlogger, hindi po gusto yung mga ganun. Uh, tutorial po kasi ito, hindi po yung lokohan na content. Meron po akong uh, lokohan na content kung yung gusto ng uh, mga iba, ha. Pero karamihan naman dito ay yung mga nakakaintindi, yung karamihan nanonood kapag ganitong uh, mga tutorial na content. Meron lang na tig-isa na naliligaw na bastos at balasubas. Inuulit ko po, hindi po welcome dito ang mga bastos at balasubas at kung ano-ano na lang ang pinagko para para po hindi malito yung mga ta Uh, gustong matuto at uh, makakuha ng iba, ibang idea sa pag-drilling, para lang po hindi sila mahilo at malito. Huwag nyo na po silang lituhin. Hmm? At sa kacha channel na to ay wala pong plastikan. Bawal po ang plastikan dito. At yun lamang po para hindi na ang ating video, magpapaalam ng yung lingkod, Boy Bertod.